My Childhood Best Friend. Part 3. College na kami. Pareho na kaming 18 taong gulang at sa edad na ito, damang-dama ko pa rin ang kakaibang pakiramdam na nagsimula pa nung high school. Akala ko habang tumatagal at tumatanda kami, unti-unti na itong mawawala, parang usok na maglalaho sa hangin. Pero mali ako. Sa halip na maglaho, tila naglalim pa. Naging mas tahimik, mas tahasang nararamdaman, mas mahirap takasan. Para bang habang kami ay nagiging mas mature, mas nauunawaan ko kung gaano kakomplikado ang nadarama ko tuwing magkasama kami. Ngayon, mas madalas na kami sa kwarto niya. Hindi na simpleng overnight, kundi minsan tambay lang ng walang plano. Minsan group study na nauuwi sa tawanan at walang natatapos. Madalas, nakapatag kami sa sahig ng kwarto niya, ulo sa magkabilang direksyon, mga cellphone nakalapag lang sa tabi, at tanging tunog ng electric fan ang umaalingaw-ngaw sa paligid. Sobrang ordinaryo ng eksena, pero para sa akin, bawat sandali ay may halong kaba at kasiyahan. Init, reklamo niya minsan, simpleng salita na para bang napaka-importante sa akin. Sagot ko naman, arte, kunwari nagmamagaling. Pero inusog ko pa rin yung fan, palapit, para mapalapit kami sa isa't isa. Parang instinct na, automatic na, kahit hindi iamin. Hindi ko alam kung sinadya niya, pero gumulong siya palapit sa akin at braso niya dumampi sa braso ko. Hindi niya inalis ang braso niya. Parang sinadya talaga o baka sanay na lang na magkasama kami. Hindi ko rin inalis yung akin. Pakiramdam ko may pahiwatig sa bawat haplos, bawat sandaling hindi kami gumagalaw. Pre, sabi niya, mababa ang boses. May halong pag-aalinlangan. Okay ka lang? Simple lang ang tanong, pero pareho naming alam na mas malalim yung ibig niyang sabihin. Para bang may gustong tuklasin, may gustong itanong na hindi lang tungkol sa kung anong nararamdaman ko, kundi kung anong gusto ko sa pagitan naming dalawa. Tahimik lang kami at sa katahimikan na yon, naririnig ko ang bawat hinga niya, bawat galaw ng katawan niya. Ramdam ko yung init ng balat niya kahit hinihipan kami ng electric fan at mas nababasa ko ang mga iniisip niya sa bawat galaw at tingin. Napansin kong mas mabagal ang kilos niya, parang tinatansya kung aatras ba siya o lalapit pa. Bigla siyang tumagilid, nakaharap na sa akin, hindi sobrang lapit, pero sapat na para makita ko ang mukha at mata niya ng malinaw, para madama ko ang tinatagong emosyon. Ang weird, sambit niya, halos pabulong na parang natatakot na marinig ng iba. Dati di ko to iniisip, dagdag pa niya, parang nagpapahiwatig na may bago, may nagbago. Alin? Tanong ko, kunwari clueless, kahit alam ko na ang tinutukoy niya. Kung anong mararamdaman ko pag sobrang lapit mo, sagot niya, halos hindi ko marinig, pero damang-dama ko sa puso ko. Saglit akong natigilan, tumigil ang paghinga ko. Parang tumigil ang mundo sa sandaling iyon. Best friends pa rin tayo, dagdag niya agad, parang nililinaw na gusto niya pa ring manatiling ligtas ang relasyon namin, pero may bahaging ayaw niya nang sa dating estado lang. Pero minsan, parang gusto kong manatili lang dito, bulong niya, may halong pag-aalinlangan at pag-asa. Hindi ako gumalaw, naghintay lang katulad niya. Hindi rin siya gumalaw, para bang nagpapasakali na may mangyayari kahit hindi inaamin. Pwede naman, sagot ko, simple pero puno ng kahulugan at emosyon, totoo, walang paligoy-ligoy. Ngumiti siya, maliit lang ang ngiti, pero ramdam ko yung bigat at saya na nakatago doon. Dahan-dahan niyang iniabot ang kamay ko, hindi agad hinawakan, parang nagtatanong muna, humihingi ng pahintulot na maabot ako. Hinayaan ko, hindi ako umatras, hindi rin ako tumutol. Nagkadikit lang ang mga daliri namin. Hindi hinawakan ng mahigpit, pero sapat na iyon para kumabog ang dibdib ko. Para maramdaman ko
na may lumalalim na koneksyon sa pagitan naming dalawa. Walang halik, walang salita, pagkatapos tahimik. Pero parang napakaingay ng damdamin ko. Pagkatapos, pinatay niya ang ilaw, dilim. Pero pareho kaming nakatingin sa kisame, tahimik na nagkukwento ang mga mata naming parehong may kinikimkim. Alam ko, may apoy na nagsimula, isang damdamin na hindi na basta-basta mawawala kahit anong pilit na itago o ipagwalang bahala. Best friends pa rin kami, pero ngayon may init na nabuo sa pagitan namin. Hindi itong init na dapat katakutan o itago, kundi init na nagbibigay buhay sa kakaibang koneksyon namin, isang damdamin na hindi sinusunog, pero siguradong mararamdaman anumang mangyari sa amin, magpakailanman.